bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Tatlong taon na akong naghihintay ng sorry niya. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Mavi. From Pangasinan. At ito, ang aking secret file. Matagal kaming LDR ng asawa ko. 2016 ang maging kami bilang boyfriend and girlfriend. Year 2017, nagdesisyon kaming magpakasal na. Umuwi siya ng Pilipinas noong July 2019 para maidaos ang kasal namin. August 2019, ay tuluyan na nga kaming ikinasal. After ng kasal, masaya. Enjoy! At sobrang feel na feel namin ang pagiging bagong mag-asawa. November 2019, tumawag ang agency ng asawa ko na pwede na siyang bumalik ng abroad. December 2019, tuluyan na siyang umalis at bumalik sa abroad para magtrabaho bilang factory worker. Then year 2020. Ito yung masasabi kong isa sa mga taong sinubok ako. 6 na buwan pa lang kami matapos ng maikasal. Nagsimulang magkaroon ng matinding plot twist. Ang buhay ko at ang buhay may asawa ko. February 2020. Isang matinding revelasyon sa relasyon namin ang nalaman ko. Natuklasan ko na may babae palang isinabay sa akin ng asawa ko nung siya ay nasa abroad pa. Naging sila nung babae niya ng April 2018. Halos manlumo ako sa nalaman ko. Habang girlfriend niya ako sa Pilipinas, ay may girlfriend din pala siya sa abroad. Ang sakit na malaman na ang pinakasalan kong lalaki, habang girlfriend niya pa ako noon, ay may isinabay palang ibang babae habang siya ay nasa abroad. Paano ko ito nalaman?
through the Messenger app. Dahil doon, para akong pinagsakluban ng langit at lupa, pakiramdam ko, pumalpak ako sa buhay. Pakiramdam ko, pumalpak ako sa pagpili ng lalaking makakasama ko habang buhay. Pakiramdam ko, pumalpak ako sa taong mapagkakatiwalaan ko ng buong buhay. I feel so betrayed. Kasi hindi ko alam bakit nagawa sa akin to ng asawa ko. Gayong naging matino at maayos naman ako na girlfriend niya. Na kahit LDR kami, hindi ko nagawang magloko. At hindi ko nagawang ipagsabay siya sa ibang lalaki. Masakit yun. Dahil from year 2016 up until 2019 na magkarelasyon kami as boyfriend and girlfriend, wala kaming break up. Then year 2018, may ibang ganap pala ang asawa ko sa ibang babae abroad. Hindi ko alam kung anong dapat kong gawin that time. Napapatanong ako, bakit nangyari sa akin to? Bakit nangyayari to sa mga tao na gaya ko na puro yung ibinibigay na pagmamahal? So I confronted my husband through Messenger. Kinumpronta ko din yung babae. Nag-chat ako sa kanya through Messenger. Lahat ng galit na nararamdaman ko noong mga panahong yun sinabi ko. Sa dami at haba ng chat ko sa kanya, wala siyang naging reply. Bagus binlock pa ako. Nagatungan pang sama ng loob ko nung sinubukan kong i-chat ang ilang workmates at friends nila sa department nila. Kaso yung iba, hindi ako nireplyan. Hindi ako sinagot. Ang sakit-sakit nun. Na yung mga akala ko naging kaibigan ko na nakasamahan niya. Hindi man lang nagsabi sa akin. Nakikita nila yun. Aware na aware sila sa mga nagaganap between my husband and that other woman. Tapos wala man lang naglakas ng loob na i-chat ako. Wala man lang naglakas ng loob na ipagbigay alam sa akin na may something na ginagawa pala yung asawa ko. Na nung time na yun, boyfriend ko pa lang. Samantalang ako na nasa Pilipinas, post ng post ng mga sweet messages, pictures namin na nakataga ang asawa ko. Kasi kung may nagsabi sa akin, edi sana nagkaroon pa ako ng pagkakataon na maisalba ang sarili ko. Ang sakit eh. Hindi ko ma-absorb yung dahilan at hindi ko ma-absorb yung apology ng asawa ko. Wala akong nakuhang paliwanag. Wala rin akong nakuhang apology doon sa babae. Walang pagkakataon na hindi ko tinadtad ng chat ang asawa ko tungkol sa nararamdaman ko.
Kasi pag bigla na lang maalala ko yung ginawa niya sa akin, at bigla ko na lang naramdaman yung sakit, ilalabas ko. Dediretsuhin ko siya. Kasi hindi ko naman maikwento to sa pamilya ko. Hindi ko maikwento to sa pamilya ng asawa ko. At hindi ko maikwento to sa best friend ko. After few days, medyo nakakalma na ako. Nag-attempt ako na i-open up sa magulang niyang nagawa ng anak nila sa akin. At ang tanging naging tugon lamang ng mother-in-law ko ay, hayaan mo na dahil tapos na. Ikaw naman ang pinili. Ang sakit nun. Nakaka-offend. Kasi pakiramdam ko, wow, utang na loob ko na ako ang pinili. So after that happened, never na akong nag-open na kahit anong issue naming mag-asawa sa magulang niya. Nung sa magulang ko naman ako lumapit, nag-open ako, at ang naging payo nila, patawarin ko na lamang sila. Tanggapin ko na lang ang nangyari dahil tapos na at mag-asawa na kami. Nung time na yun, sariwa pa yung nangyari. At hindi ko pa ganun ma-absorb lahat ng mga sinasabi ng magulang ng asawa ko at ng magulang ko. Pero sinubukan ko. Sinubukan kong mag-move forward. Kahit nagsusumigaw ang kalooban ko ng hustisya sa ginawa ng taong mahal ko at ng babaeng hindi ko kilala. Then April 2020. Meron akong natanggap na isang mensahe mula sa isang dummy account na ang hinala ko ay yung babae na nakarelasyon ng asawa ko sa abroad. Nanlaki ang mga mata ko sa mensahe niya sa akin. Hindi ko akalain na magme-message siya ng ganun sa akin. Sinubukan kong ikalma ang sarili ko. Pasensya na sa nangyari. Pasensya na. Wala siyang sinabi na sorry, kundi pasensya lang. Hindi ko matanggap yung pasensya niya. Grabe yung galit ko. Tapos ang sasabihin lang sa akin, pasensya na. So napagsalitian ko siya uli ng masasakit na salita. Ang laki ng trauma na dinulot nila sa akin. Ang tahi-tahimik ng buhay ko. Tapos, pasensya lang, nasabi niya.
Sa pagdaan ng panahon, binago ako ng mga pangyayari na to. Bukod sa sumabay din ang pandemic na nagbigay ng malalaking adjustment sa buhay at trabaho ko. Dito na ako nagsimulang magkaroon ng anxiety at depression. Paunti-unti na akong hindi na nagiging expressive o ma-post sa social media accounts ko ng tungkol sa buhay ko. Ultimo mga ganap ko sa trabaho, hindi ko na napopost. Lalong-lalo na ang love life ko. Binura at nilinis ko ang ilang mga naging post ko sa social media ko. Naging mailap na ako. Yung dating communication na sobra-sobra na ginagawa ko sa asawa ko dati, bigla na lang naglaho. Paunti-unti ako naging madalang na mag-chat sa kanya. At kahit good morning, nahihirapan akong mag-chat sa kanya. Nahihirapan na akong maniwala sa mga tao sa paligid ko. Naging loner ako. Naging madalang akong sumimba. Nawalan ako ng motivation sa trabaho ko. And physically, napabayaan ko ang sarili ko. Sa tuwing pinagmamasdan ko ang pictures ko, noong 2019, bago pumasok ang 2020, naiiyak na lang ako. Iba yung gulo ko, iba yung saya, iba yung kislap ng mga mata ko. Kumpara sa mga larawan at video ko ng year 2020. Parang bumaba ang vibration ko. Ang unfair kasi. Buti pa yung mga taong nasaktan ako, mukhang nakamove forward na sila sa buhay nila. Samantalang ako, na biktima nila, naiwan pa rin sa nagawa nila. Minsan, naisip ko at naramdaman ko, tapusin ko na kaya to. Kasi hopeless na ako, napapagod na ako. Sinubukan kong pag-aralan kung paano mag-heal at mag-manifest. Gumawa ako ng listahan ng manifestations ko. Mga nasa year 2021 to 2022, sinubukan kong gawin lahat ng iyon. At isa sa mga inilista ko, bukod sa mapatawad ko balang araw ang asawa ko at yung babae niya, isinama ko na rin yung maging sarili ko, mapatawad ko. Dahil sa nagsuffer ako emotionally, physically, at mentally. Patuloy ako sa pagdarasal na mapatawad ko ang asawa ko. At sa pagbabalik niya ng Pilipinas, magkaroon kami ng one-on-one talk. Masabi ko sa kanya ng personal lahat ng nararamdaman ko. Na hindi ko masabi sa video call o chat dahil pakiramdam ko, hindi yun okay sabihin through call or chat. Inilista ko rin na sana mag-chat uli yung babae sa akin na kahit hindi siya magpaliwanag pa sa mga nangyari. Okay na sa akin ang kahit na magsabi siya ng sorry. Sorry man lang sana. At hindi yung pasensya na.
Para sa closure man lang at ikagagaan ng loob ko nang dahil sa mga nangyari. Alam mo, DJ Rocky, nagdarasal nga ako sa Diyos na ayokong mamatay at maibaon sa hukay na ganito yung nararamdaman ko. Kaya sabi ko, Lord, pagaanin mo naman sana tong bigat na nararamdaman ko. At sa totoo lang, ito pa lang. Ito yung pinakamatinding sama ng loob o galit na na-encounter ko sa buong buhay ko. Para sa ibang tao. Nagkakaroon din naman ako ng sama ng loob. Nagagalit din ako minsan sa iba pero sobrang babaw lang. Ilang taon na ang nakararaan. Pero yung sakit at trauma, nandito pa rin Nandito. Hanggang sa taon na ito, patuloy pa rin ako lumalaban sa mga biglaang breakdown ko. Patuloy ko pa rin inaaral na maghilom yung sarili ko para tuluyan na ako makapagpatawad. Noong mga nakaraan, aminado akong inaantay ko yung araw na matupad yung minamanifest ko na isang araw. I-add o i-chat ako ng babae at mag-sorry. Tatlong taon na ako mahigit na naghihintay ng sorry. Bagamat pinayuhan na ako ng isa sa mga kaibigan ko na bumitaw na. Dahil mahigit 3 taon na akong naghihintay sa sorry. At yung tsansa ay hindi ganun kalakihan na yun ay pwedeng mangyari. Ibigay ko naman daw yung ibang taon para sa sarili ko na makausad na. Malalim yung sakit at trauma na ibinigay. Pero sa lahat ng ito, mas marami pa rin akong realizations at natutunan hindi lang sa love life, kundi maging sa buhay. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky, ha? Salamat sa oras at pagbabasa. Muli, ako si Mavi. At ito ang aking secret vow.